Go! Good morning mga kagala. Time check is 7:20 ng umaga. Ito ang dinadaanan natin papunta to sa barangay Nidong, Pasig, Cavite. Nablog na natin to once. Yung finiture natin dito yung napakalawak na taniman ng pinya. Siguro ngayong umaga na to daanan natin ulit. Kumustahin natin ang barangay Nidong. Dahil matagal na tayong nakapag-vlog dito. Tagal na, sobrang tagal na. Nag-uumpisa pa lang tayo mag-vlog ng ma-feature natin dito. So ito ngayon yung second time natin na mararating yung barangay. Sana marami uling pinya. Ipapalipad tayo ng drone. Sobrang ganda ng pinyahan dito. Napakarami talaga. Eto na oh, yun sinasabi ko. Kung pinya pag-uusapan, nako, walang pinya. Ayan oh. No. Isa pa lang yata to. Tapos slowly tayo. Ayun oh. Oh, pinya. Ganda ng pinya. Sabi ko sa inyo eh, kung pinya pag-uusapan, eto na. Siguro sa una-unahan pa. Ganda oh. Natin bundok ng pinya. Yun o. Maganda daw po yung view ng bundok dito. May ganda. Ah, meron pa doon? Maganda. Diretso lang. Sige. Ah, sa unahan pa? Oh, sige. Salamat. Dito ka po dyan.
Tubig, tubig. Tayo sa agila kanina, sinundan ng napakalaking agila yung drone natin. Hingit na tayo sa unahan. May mas magandang lipa daw dito. Wow, mas latex pala dito, ganda. Yun. Lidong. The best, ganda. Ano pangalan mo, kuya? Outdoor. Outdoor? Outdoor scenes. Anong scene? SCENE. Ah, outdoor scene. Tingnan ko mamaya. Ako, salamat po. Pagka-diet ka lang? Dahil lang.
Ito yung nakita nyo sa drone shots kanina. Ito yung dulo ng Barangay Lidong. Dito matatanaw-tanaw mo na yung dagat ng Mangkamagong Beach. Ganda. The best. Woo. I think water. I think water again. Maganda po. Kita pati yung Mangkamagong Beach. Ano po? Matatanaw-tanaw na pala. Ano po? Uli ba na? Kaso wala pong kalsada. Ano? Lakad talaga lang. Uli ba na sa kabila? Kaso maglalagit ka walang kalsada. Maraming tayo nagawang vlog doon sa Oliva. Dalawang oras sa lakad. Sa baguhan lagi. Luma lang. Let's go. Time check, it's 11:15 ng umaga. Ito palabas na tayo sa barangay dito. Kung talagang nature at nature ang hahanapin mo, kabundukan, dito ka na. The best. Mga kagala, isa na naman vlog ang nagawa natin. Nabalikan natin itong barangay Lidong ng Basud, Camarines Norte. Maraming salamat sa pagsama at panonood. Huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa channel natin para updated. Thank you! Hanggang sa muli mga kagala!